Good morning, Conan. Naning, naning. Good morning, guys. Ay, di na pala kami natuloy ni Froggy kagabi sa lakad. Kasi ng oras na dumating yung kausap kong tao na dito gagawa. Ayun. Pagod na din daw kasi si Froggy. Tinext niya na lang yung kumpare niya na reschedule na lang yung pagkikita nila. So yun, buti pumayag naman. Umuwi na lang siya. Ayun. Natid ko lang si Chrisana sa baba. 6:30 na eh. Hello, Miggy! Lahat yan, mabango. Napaligoan pa sila ngayon lahat, guys. No! No, no! Miggy, ko talaga. Kalinin! Come na, dito ka na, Nin, dali. Dito na, dali. Nanin! Come on! Ayun na kaya si Conan, very good yan. Hindi yan nagpahirap na magpaligo. Lumapit agad talaga siya. Grutin! Pati si Grutin, tinggong mahal. Grutin! Mabango nila. Bango. Bango. Yan kasi bango. Yan kasi bango. Yan ay. Na? Tipi boy. Miss ko kayo, baby. Ayan. Busy lagi si mami, no? Busy lagi si mami para may pangkain kayo. Para lagi may dog food. Lagi may sodas. No? Ay, miss din nila ako ng sobra. Minsan kumakatok na sila, guys, para makapasok minsan dyan sa kwarto. Para makita lang siguro. Ayun. Kaya ngayon, pagkaalis kanina ni Chris, pinaliguan ko na sila. Kasi si Conan nagka-rashes na naman. Ang daming rashes ni Conan, kaya pinaliguan ko, and then lalagyan ko siya ng amaze pang sensitive na skin ni Conan, parang anak mayaman. Miggy! Parang sila ni Natsu. Konting pag nasobran lang sa manok, magkaka-rashes na. Tapos, yung ginamit ko sa kanila ngayon, guys, is detergent. Kaya share ko yun sa ng detergent yung pagka kinabukasan na tuyo yung ni Conan, yung balat niya. O best yung kahit na ipang tawag doon. Diba ginamit niya yung pinaglaban niya, pinagbabaro niya nun, ibuhos niya sana sa halaman. Hindi mamamatay ang halaman. Nabubuhay pa ang halaman. Napatay na. Ang galing eh, no? So, share ko yun sa inyo anong detergent yun. Hey! Bakit? Hi guys! Ayun. Nag-edit. Tapos na ako mag-edit pala. Uploading na yung vlog nung Saturday, and then yung vlog hapon is rendering na. Ayun, magpapaprint lang ako ng mga stickers ng Dio kasi may topak yung printer. Hindi kumakain ng sticker paper. So magpaprint na lang ako sa dati ko pinapaprintan diyan sa to shopping. Then ayun, dadaan ako ng bank para mag-deposit ng kinita ngayong week. Parang week na mahina. Ngayong linggong ito. Alex! Alam nyo, naiinis ako kahapon pa. Kasi, si Papa, chinek ata kung nandito kami sa kwarto. Eh, si Papa hindi mahilig magsara ng pinto. Yun eh. So, nakapasok yung mga aso. Kinuha yung neck pillow ni Chris na dilaw, and then ninat-ngat. Tapos, inihian itong kama ko. Kaya ang panghe, inis ako. So, yun, inisprayan ko na siya ng alcohol, and then nilagyan ko ng mga dyaryo, and then mga labahan para ma-absorb nga yung wiwi nila. Tapos, inisprayan ko ng pampabango. Kaso, parang medyo may amoy pa. Ay, wala na. Ay, wala na pala.
Paasar, buti hindi hindi nginat-ngat. Kasi kung nginat-ngat ako, magkawala talaga ako, kaloka. Ganda pa naman nitong kama mismo. So, yun. Si Papa kasi, ewan ko ba kung ba't di siya nagsasara talaga ng pinto. Kahit pag umaakyat yan, yung tarangkahan dyan sa third floor, para hindi makababa yung mga aso, hindi niya sinasara. Kaya pag nagbaba yung mga aso, alam niyo na yung mga aso, di ba? May may tawag doon, may mga lugar-lugar silang inaano. So, syempre, iihian nila yung mga sulok-sulok na ganun. So, yun, nakakainis yung ganun. Kaya lagi lang silang dito sa, sa taas nga dapat. Colors. So, yun lang. Ayun lang. Tinatamad pa ako lumabas. Umalis na si mama eh. Nagpapasama kasi ako kay mama na bili dapat ng ref sa baba. Kasi, akit, baba, akit, tawag dito. Tuwing umaga, kailangan namin ng malamig na tubig. Ayun, pababa ang hera, bababa ang hera. And then, kulang din kulang din yung space, yung ref sa taas. Kasi nga, nag-i-ista kami ng mga sawdust. So, minsan kapag napaparami yung bili ni daddy ng ng sodas, wala nang mapaglagyan. Kaya yun, sabi ko, bumili na lang ng ref sa ibaba. Para, ayun nga, hindi na kailangan pang umakit-akit and then mas marami yung storage ng mga pagkain. Pagkain talaga. So, yun lang. Tara na nga guys, umalis na tayo. Nakakatama tong araw. Ito, nanonood ako ng kay JB Sebastian. Nasa hearing, kaso, ayun, tinapos ko muna yung pag-i-edit ko. Anyway, lumarga na tayo para matapos ng gawain ngayong araw na to para makapag-pack na ako. Ipapadala ko sa Cebu. Tapos maayos ko na rin yung sa bazaar. Ay, by the way guys, may idea ba kayo kung magkano to? Wait lang kasi naghahanap ako ng yung parang cart. Kasi pagka pag mabigat yung mga dala, ganyan, papunta thread flow niya, ang hirap magbitbit ng mga paninda, lalo na't puro liquid yung yung binibenta ko. So, yun, kailangan ko yung cart na yung natutupi ba, para pwede na rin gawing upuan. Yung ganito, sinend sa akin ni daddy. Yan. Kahit second hand lang. Hindi nagre-reply yung yung sa OLX. Naghahanap ko niyan guys. Tapos may sinend din sa akin si Inday. Ayan. 1,099 lang. Kaso made of aluminum. Pero kaya niya ang 80 kilograms. Kaso ayaw nito ni daddy. So, nag-suggest siya na ito daw. Hanapin namin. Oo. Ligo-ligo ang kuya. That's a boy. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyo guys na detergent na pwede din sa aso. Tingnan niyo yan. Excellent cleaning power, microorganism fighter, eco-friendly, and low suds. Ayun. Medyo maharlika lang siya guys. For isang box is nasa 1K, pero sobrang effective niya sa mga whites. Kasi talagang no more kusot-kusot, ibababad nyo lang siya, and then tanggal ang stain. Hindi ko pa siya nagagawa ng ang tawag doon siya? Review / yung demo. Pero, dabes talaga siya. Tapos, wala siyang amoy. Hindi lang siya mabula, which is yung nga, tipid siya sa tubig. Kasi no need ng madaming tubig, pero magbanlaw, diba, pagtanggal ng bula. Yun, tagal siya. And available din yan guys sa RMK shop. Online syempre. Kapag maganda sa akin, ay gusto ko i-share sa inyo, diba? So, I'm selling it din sa shop. And may siya, per sachet niya is 30 pesos lang. Pero mas makatipid kayo pagka ganito na ang bibili nyo. So, ayun. Meron naman siya, may scoop siya. Aba, grabe si Emma. Ang dami agad. Nakalahati niya agad. Walo, kakakalabalan niya lang ng Ay, Saturday lang. Weekend pa lang. Ayan kasi isang ganito, isang scoop. Full load na yan Full load na ng washing machine. Kasi hindi ka na magpapalit ng tubig. Oo, hindi ka na magpapalit ng tubig. Oh my gulay. Ay, naloka ako. Alex! So yun, check ko nga mamaya.
Anyway, alis na muna ako, guys. I'm home, guys! Lusot na naman tong kunanin na to, oh. Nakalusot na naman, ah. Ay, kaloka. Grabe traffic! Sidecar lang yun, ah. Grabe na traffic papunta dito sa amin, kaya nilakad ko na lang. Yun. Yan na si Chris. Nagpabili na lang siya ng ano. Ano yung malamig yung tubig na yan? Bagong kuha yan? Ito? Lasagna. Pa, subong ako anak. Nagutom ako. And then siomai. No, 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 no. I'm still coming back to the show my monster. Siomai monster. May pasalubong ko sa inyo konan. Ayan o. Isang minute burger. Chicken burger. Di masarap. Hindi ko naalala ba't nila tinatawag na show my monster. Ikaw nagbansag sa sarili mo nun. Kain tayo, guys. Ayun. Nagpaluto ko kanina kay Emma ng ano, ng pritong Gigi. Yung ulam namin na yun. Nako. Uploaded na pala yung ano, yung vlog kahapon. Lagyan ko na lang ng details. Publish ko na. Wait lang. Dinner tayo, guys. Gigi and kamatis lang. Kaya pa lang ni Borg. Kaya na kumain nila. Yun. Tapos pinapabili ko lang si Chris ng laki ni pagsabaw namin. Kasi dry yung ulam. Kumukulo na, wala pa rin yung junakis ko. Dito na si Conan. Pinababa ko na. Ewan ko kung sasama ulit yung papalik. Tapos dami. Dami namin lilipitin tomorrow. Ayan. Tinamay lang ko sa ilalagay yung kasi dito na yung ref. Dumating na. Parang hindi na akyat ng akyat si Mark. Kasi kapag kakailangan mo lamig na tubig, na-text ko lang si Jackie. Jackie, pababa naman ang yelo. Minsan, pag wala sila Jackie, ayan, nagkakatawaran umakyat. Kaya bumili na lang ng ref para dito sa baba. Parang yung nasa taas din siya, kasi wala lang handle. Dito sa gilid yung ano niya. So, yun. Tomorrow pa siya pwede saksak. Kunanin, ano ba ginagawa mo dyan? Ito ka nga. Tagal na maligis. Kaya na nga tayo, kahit walang sabaw. Hay nako! Pumasok talaga sila. Yan, mga naligo naman yan eh, kaya dito ko nalang patulugin. Ay wait! May share pala ako sa inyo guys. Tapos na kami kumain, kaya umakit na kami. Ayun. Tapos nauna na din sila, sila yan, mga kanina. Kaya sa baba na kami kumain. So, yung mag-haul pala tayo, kasi galing ko kanina sa 2 shopping. Ayan. Uy, huwag kayo istorbo ah. May gagawin ako. No, no! No, no! Ayun, mag-haul na lang muna tayo guys ng mga pinamit ko. Kasi, wait lang. Napadaan na naman ako doon. Ay, yan. Diyan muna kayo. So, ayun nga. Galing ako sa 2 shopping. Tapos, ito nang binili ko. Wait lang yung bill ko. Ano muna natin. Mami, Yes. di ba yung encyclopedia book, ando na lahat ng pinag-aaralan sa science. Yung sa science, ano na kami about plants and animals. Oh, sige. Mabasa-basa ka muna din. Habang nag-haul si Mami. So, yun. Habang, ayun din, dalawa. Behave muna kayo dyan. So, ayun. Balik tayo, guys. Ito yung una kong binili para kay Cristo. Kasi maliliit na yung mga damit niya eh. Baby, yung bago ng damit ah. So, yun. Cotton. Ayan, mga printed na ano. 6 pieces. Kasi ano yan eh, wholesale dyan. Wholesale and retail. So, wholesale na binili ko for, ano, 420. 6 pieces. Size 18. Ayan. Mga white. Kasi maganda sa bata yung white. Diba? Bakit naman? And then, yung tela kasi gusto ko. Ganda niya. Cotton siya. Tama-tama kay Chris kasi medyo pawisin. Hindi lang medyo, talagang pawisin siya guys. So yun, 6 pieces siya. And then, tapos hindi siya amoy gas, 'di ba? Tulad ng ibang mga damit sa pag bagong bili amoy gas. Lalo yung print, yung mga print, amoy gas ito wala. So pwede na nga siyang suotin agad eh. Yun. And then, gumora din ako guys sa Pakyawan. Yung 2 shopping pala is yung yung building. And then yung sa
4th floor, 3rd or 4th floor. Ayun yung 3F. Ayun. Ayun, 3F siya eh. 3F Shopping Center. Yun. Ito yung mga binili ko doon. 3 bags ng trash liner. Ayun, yung isa nandun na sa ibaba. Iniwan ko na doon. And then, ayun, wholesale ng, ito, hindi pa pala wholesale. Ito, 1 piece lang binili ko. Ito ba kung ito. Ayan, white. Alam niyo naman ako, kapag ka white, talagang, parang may ginto sa sa mga mata ko. So, yun. Tapos, ano lang siya. Manipis siya, pero cotton din yung ano niya, guys. Hindi cotton eh. Parang yung bird's eye na tela. Kaya ma-press ka sa katawan. Sleeveless lang. Diba? Ang ganda. Hindi ko alam kung magkano. Ito 180 ata ito. 180. Kasi, bumibili ako ng mga blouses sa online. May suki akong online shop sa Instagram. 350 lahat yun. Minsan nakita ko dun sa tattoo shopping. Ay, ito yung ko doon na binibili ako. So, mga mura lang pala pag yan lang ako bibili. Bumibili ngayon. Then yun, ito wholesale to. Kasi nagandahan ako. Yan. Ibang kulay kasi bibigay ko siya kay Inday, tsaka kay Mika. Kaso, ayaw ni Mika ng mga blouses. Pinakita ko na sa kanya, ayaw niya daw. Baka kay Inday na lang. Ayan. Ganun din yung tela niya. Ang ganda. Ano lang to? 170. Ayan. Kasi pag 1 piece lang, 200. Pag wholesale, 3 pieces up, 170 lang. So, tatlo na yun. Tatlo na yung kinuha ko. Yun. Then, ito yung isang kulay niya. Parang light brown. Pananin! Numalis ka dyan, pananin. And then, syempre, may white ako mo. At may white ako. Tatlo yun eh. Kaya, ang sale ko. Ano yun? Alam mo, white ako na. Nakulabot. Nawawala, guys. Ito. Takot ako baka naiwan eh. So, ito yung white na para sa akin. Yun, and then, another white. Ayan, ano naman siya. Long sleeve. Na medyo short lang yung haba niya sa bagay ito sa shorts, sa leggings, diba? And this one, nabili ko ng 160. Ay, hindi. Isa lang siya. So, 190. Ayan. Retail price niya, 190. Ayun. Kasi ayoko naman ng bibili ng wholesale tapos di rin naman magagamit yung ibang kulay, diba? So, white lang naman din talaga yung habol ko. So, yun. And, white again. Parang nag-haul ka pa. Puro white lang naman yung pinapakita mo. Sinabi ko naman sa inyo guys. Kona, no! Ay! Papaluin kita. Palalabasin kita. Inangat-ngat yung Alin? pinto ng closet. Sigawan ko ito guys. Sorry. Yan. Another white na na blouse. Pang-alis. Kasi itong mga pang-alis ko na binili ko dati sa Divisoria. Pinang-araw-araw ko na parang nag-fade na siya. So, kapag pinapang-alis ko sabi niya, may frog. Parang natawa ka pang bahay. So, ayun, bumibili na ako ng mga blouses na pwede pang-alis. Kasi komportable naman ako kapag naka-t-shirt lang eh. T-shirt and short, t-shirt, leggings. Komportable na ako noon. Yung parang nasa bahay ka lang and then slippers. Uy! Palanin! Huwag ka magulo dyan. So, ayan siya guys. Ayan yung details niya. Yung sa dito, may mga butas-butas. Yan. Tapos may string na itatali. So, yun. And this one, nabili ko naman for 185 guys. 155 kapag 3 pieces at half. Kaso, ayun, white lang din naman yung habol ko. Isa lang binili ko. So, nabili ko siya ng 185. Next is eto, may isa pa dito. White na cardigan. Ano ko dito, naliwa ko eh. Yan. O, diba? Sa inyo ba? White na
cardigan. Kasi mag-ano kami, magbabasar na naman, malamig doon. Ganda ng tela niya. May malapit na po ulit mag-bazaar sa Friday. Tayo ba yan? Tayo tela. Ngayong week? Oo, ngayong week. What? Sama Tapos, ulit. sige, open lang siya guys. Hindi siya nako-close. Pero ang dami niyang buttons. Ayan, mga buttons niya. Tara! Ito medyo may, medyo mataas yung price nito. 270 regular price niya. Tapos 220 kapag tatlo binibili. Puno-puno na closet ko kaya yun na lang. Then ito, naghanap ako ng white. Kaso wala. Pwede na. Diba? Tapos ang weird niya, may kasama siyang may kasama siyang something sa ilalim. Kasama daw, sabi nung nung sales lady. Kinuha ko na lang din kasi baka magamit gano'n sa mga projects. Para siyang blusang itim na, ayan, sheer. Sabi ko na lang, baka magamit, diba? Pero ito talaga yung pinakagusto ko. Parang knitted na, ayan. Ito is 180 pesos. Pwede na, di ba? Malapit-lapit din naman sa white. Pag lang, kapag wala na akong masuot na, na white, yun, pwede na to. And then, ano ba? Ito, last na to. Mga shorts. Resale naman siya. Resale ko din siya nabili kasi 130 pesos lang. Isa. White again. Wala katapos ng white, guys. Pero ibang kulay naman. Meron akong royal blue. Yun. And then, meron akong black. Black. Labas ko ba? Labas na natin. Para matanggal yung mga plastic. Tapos, ang wholesale pala dyan, guys, is, tawag dito, isang design lang, 3 piraso. Hindi pwedeng iba-ibang design. Pero, mga 6 na piraso or 3 nila. So, nasa isang design. Yun, pwede na. Yun na. Cute. Panlakad lang naman. And then, last is, etong hand soap. Dapat yung kulay blue ang favorite namin nito kasi siya, mint. Tapos sobrang bango talaga yung kulay blue nito, guys. Malamig sa katawan, and then yung bango niya talaga iba. Pang mayaman na na hand soap. Kaso laging sold out yun kasi bonggang gusto nga namin, and antibacterial siya. So yun ang ginagamit na. May nakita na ako nun sa sa basta isang clinic na napuntahan namin, ganun ang gamit. Kaya wala. Ito na lang kinuha ko. Itong, ano ba to? Lemon. Ayan. Mura lang din siya. 50 pesos kapag 3 pataas din yung bibili mo. Pagka isang piraso lang, siya, 60 pesos. So, 3 kinuha ko, and then nandun sa baba yung, isa. So, yun lang guys, yung haul ko ngayon. Ayan, no more na. So, all in all, yung nagastos ko is nasa, 2,275. Pero ang dami na, diba? O, kung sa SM ka mamimili niyan, is isang tawag dito, isang blouse is nasa 500 na, diba? Pag nag-sale, kahit sale na yan, diba? May mga 3-day sale sa SM. Kahit na naka-sale is nasa 300 plus pa rin yung pinakamababa. So, ito na, mga 100 plus lang. Kung ganun, dami ko ng damit na naman na bago. Kasi nagpa-print ako kanina ng sticker. So, habang inaantay ko siya, umakit ako, yun, napabili tuloy ako. Pero best na kasi magagamit ko naman siya sa pagka umaalis ako. Lalo na ngayon, napapadala siya pag alis ko, guys, kasi nga, dahil sa business, madama akong inaasikaso. Kaya tomorrow is, aalis na naman ako kasi pipick upin ko yung yung sa toothpaste, yung na-share ko na ba yun? Hindi ko pa ata na-share, guys. Pero na-post ko na siya sa Instagram and then sa Facebook page na bonggang-bongga talaga yung din niya. Yung, hey! Gulo yung dalawa, di ba sabi ko matulog na? Malalabasin ko kayo. Mami! Yes? Paano mo off yung timer? Bigla akong napindot. Sige ako ng bala, Asa na ba ako? So, kaya, yun, ang dami na nag-order. Kaya, pipick upin ko tomorrow. Na ako. Nagpa-reserve na ako. So, yun lang, guys. Ang dami kong daldal. 12 minutes na to, itong chikahan natin ngayon. We'll see you tomorrow.
ang dami nagpapa-shoutout pa rin, pero naka-shutdown na yung ano guys, yung laptop ko. So, next time na lang, Hindi please. wala pa ng dinosaur sa ano natin, bansa Saan? dati. Oo, wala talaga dinosaur. So, hindi ko kayo tineded mo guys, huwag kayong huwag sana kayong magtampo. Nababasa ko yung mga comments nyo, nagre-reply naman ako, pero sa mga pa-shoutout talaga, hindi ko pa maasikaso. Alam ko, naintindihan nyo naman ako, kaya love ko kayo. So, ayun, babawi ako kapag ka talaga, kaya na ng, tawag dito, ng oras ko, na maisingit ko na yung lilista ng mga nagpapashoutout. So, ayun, mga bagong subscribers ulit. Thank you guys! Welcome sa aming channel. Sana ma-enjoy nyo. So, yun lang. Good night. We'll see you all tomorrow. Love you! Good night, baby! Good night. Mami, guys, magkaiba ba yung blue whale or whale? Oh, guys, sagutin nyo yan kung magkaiba daw ang blue whale or whale. So, good night ka na! Good night, guys. See you tomorrow. Bye-bye!